Good day mga ka-Rocketeers, this is your Rocketerang Mudra Kels and you're watching my YouTube channel, Rocketerang Mudra Kels. And for today mga ka-Rocketeers, ang topic po natin is about burnout. Ano po ba yung tinatawag na burnout? Ito po yung state or condition which ang cause po is prolonged stress. Lahat po tayo mga ka-Rocketeers nakakaranas ng stress. Pwedeng estudyante, laborer, employer, employee, lalong-lalong mga housewife, mga ka-Rocketeers. Lahat po tayo nakakaranas ng burnout or tinatawag na pagkabagot sa trabaho. Unang-una na po ang mga estudyante. Yung mga estudyante na ang sistema po is bahay, eskwelahan, eskwelahan, bahay. And pag nasa bahay sila, subsub pa rin sila sa trabaho, sa school works, activities. Pwedeng assignment, projects, and yung mga requirements para sa mga lessons and subject nila. Samantalang ang mga employee naman po, relate po tayo ng konti dahil before naging employee din tayo. Gigising kami sa umaga, pagdating sa trabaho, tambak ang trabaho sa lamesa, and then the whole day, trabaho, hanggang sa umabot ka na ng 5 or 6, depende sa deadline ng trabaho mo, pwede umabot na magkaroon ka ng overtime. At pagdating mo sa bahay, sobrang pagod na pagod ka na, na to the point na hindi ka na makakilos sa bahay, at matutulog ka na lang. Meron po ang kumbaga routine ng isang employee. Sa mga housewife naman po, nasabihin natin na nasa bahay lang kami. Pero ang totoo mga ka-Rocketeers, mahirap din ang buhay ng housewife. Kagaya ko, gigising ako ng umaga, mga 5 or 6, maghahanda para sa estudyante ko sa pang-umaga hanggang sa umabot na ng 9, maghahanda ka na rin mga pananghalian para naman sa mga papasok sa panghapon. Hanggang pag-alis ng mga estudyante ko, doon naman ako magtatrabaho para dito sa bahay. Kung ano man po yung household chores na kailangan kong trabaho din sa bahay. Hanggang umabot na yun pagdating nila galing sa school. Usually ang pahinga ko na lang is yung pagtulog sa gabi. Pero dati yun mga ka-Rocketeers, nung hindi ko pa masyadong kumbaga inaalagaan yung sarili ko at hindi ako nabibigay ng time para sa sarili ko. Kasi mga ka-Rocketeers, pag ganun ang ginawa natin, pag rutinary lang yung mga ginagawa natin, araw-araw, pare-parehas, yun nga mga ka-Rocketeers, magkakaroon tayo ng tinatawag na burnout. At ang burnout mga ka-Rocketeers is hindi basta-basta yan. Major problem yan ng isang tao kapag nagkaroon ka ng burnout. Estudyante, empleyado, at isang housewife ka. Unang-una, kapag nagkaroon ka ng burnout, meron tayong tinatawag na 3 areas kung saan merong negatibong epekto ang burnout. Una, sa bahay, home. Pangalawa, sa trabaho. At pangatlo, social life. Paano ko nasabi yung mga karakter? Sa bahay, kapag burnout ka, masyado kang iritado na ang relasyon mo sa mga kasambahay mo o sa mga tao sa loob ng pamamahay mo is naiapektuhan na ng pagiging burnout mo nga. Dahil sa nababagot ka na sa trabaho mo, nadadala mo yun sa bahay. And sa trabaho naman, ganun din. Naapektuhan din yung pakikisama mo sa mga coworkers mo. Dahil pagkabagot mo sa trabaho mo, masyado ka nang irritable. To the point na natataboy mo yung mga lumalapit sa'yo. Sa social life mo naman, mga ka-Rocketeers, is ganun din. Parang nawalan ka ng social life kasi sa pagka-intable mo sa sarili mo regarding sa mga ginagawa mo sa trabaho. Maraming mga
signs and symptoms ang kailangan nating makita kung talagang on the road na tayo to burnout, mga ka-racketeers. At dito pumapasok ang tatlong areas. Una, physically. Pangalawa, emotionally. And pangatlo, yung sa mga behavior natin, mga ka-racketeers. Physically, kapag nakakita ka na ng isang tao na burnout, makikita mong bumabagsak ang katawan niya. Bakit bumabagsak yung katawan niya? Kasi sumasabay din, mga ka-racketeers, yung feeling mo lagi kang pagod, yung parati kang may sakit. Kadalasan yung mga ka-racketeers is nakakaranas tayo ng sakit ng ulo. At yung hindi ka na halos makatulog sa gabi. Iba na yung sleeping habits natin. Emotionally naman, mga ka-racketeers, dinidetach natin yung sarili natin from others. Sa mga coworkers natin, sa mga tao sa paligid natin. Loss of motivation. Mawawalan tayo ng motivation sa pagtatrabaho. Dahil nga sa nababagot na tayo or nabuburnout na tayo sa pare-parehas at routinary natin ginagawa. Pangatlo, sa scope ng emotional, is yung negative outlook. Lahat ng pumapasok sa atin is negative dahil sa pagkabagot at burnout na tinatawag. And then, yung decrease of satisfaction. Parang feeling natin, sa lahat ng ginagawa natin, hindi tayo satisfied. So, paulit-ulit natin ginagawa lahat ng yun. Na hindi natin alam kung paano natin talagang gagawin ng mas maayos. Sa behavior naman, mga ka-racketeers, withdrawing from responsibilities. Minsan, dahil sa pagkabagot, iniiwan na lang natin basta-basta yung trabaho natin. Isolation from others. Ganun din, mga ka-racketeers. Hinihiwalay natin yung sarili natin sa iba. Or mayroon din tinatawag na taking longer on getting things done. Dahil nga sa nababagot tayo, paulit-ulit natin ginagawa yung mga trabaho natin. Dahil wala na tayong tinatawag na satisfaction sa kung ano man yung ginagawa natin. Kumbaga, ginagawa natin parang nagpapaka-perfectionist tayo. Pero hindi naman natin alam kung talagang tama ba yung ginagawa natin. So, marami namang ways on how to overcome ang burnout, mga ka-racketeers. Unang-una na, at pinaka inuulit-ulit ko lagi sa mga videos ko, is yung pag-break kay God. Kasi mga ka-racketeers, ang burnout is a condition ng parang nagsasawa ka na sa mga ginagawa mo sa araw-araw. And pangalawa, reach out to those closer to you. It can be your friends, your family. Pero mas advisable sa akin, mga ka-racketeers, is yung family. Kasi sila yung mismo makakaintindi sa'yo. Sila yung pwedeng mas maapektuhan sa mga ginagawa mo or sa pagiging burnout mo. Kasi, syempre sa bahay, naapektuhan na nga lahat ng relasyon mo sa loob na pamamahay mo. So, pwede magtanong sila kung ano ang nangyayari sa'yo. And doon ka makapag-open up sa kanila, ka-racketeers. Pangalawa, be more sociable with coworkers. Huwag kang masyadong huwag mo masyadong ilayo yung sarili mo. Kasi mas mabuti na may nasasabihan ka, may kumbaga shoulder to cry on or to lean on kung ano man yung condition mo, kung ano man yung nangyayari sa'yo. Pangatlo, limit your contact with negative people. Yung iwasan mo yung mga taong medyo negative din ng vibes pagdating sa environment or pagdating din sa opinion. Kasi minsan, mga ka-racketeers, nakakadagdag din ng stress. Yung sasama ka pa doon sa mga taong alam mo wala namang maitutulong or masasabi maganda para sa'yo.
and a group, connect with the community na alam mo na makakatulong sa'yo. May mga hotlines na yung mga karakters eh. Alam ko may mga contact center na pwede mong tawagan para makahingi ka ng advice, matulungan ka nila. Counseling para mapag-usapan yung condition mo at kung ano talaga yung pwede mong gawin regarding your condition. Find new friends sa yung bang hanapan mo yung sarili mo ng isang lugar na pwede makakita ka or makakilala ka ng bagong kaibigan na pwede nga malay natin yung bagong kaibigan mo isa maging instrument para ma-overcome mo yung condition mo ngayon. Like makakilala ka ng doktor, ng lalo na ng psychologist para sa condition mo. E di mas maganda. At ang pinakahuling-huling advice ko is yung unang karamdam ka ng pagod mga karakters. Siyempre ang pagtatrabaho, hindi naman natin pwede i-stop yan kasi alam natin na dyan tayo kukuha ng source of income natin. Kumbaga yun ang bread and butter natin. So hindi tayo pwede mag-stop. Ang gawin lang natin mga karakters is mag-rest lang tayo. Siguro gumawa lang tayo ng or paalam lang tayo sa trabaho natin na mag-leave for siguro mga ilang days or kung meron pa mang yung tawag na vacation with pay, gamitin natin and then pumunta tayo sa isang lugar na pwede tayong makapag meditate and with that meditation mga karakters, iwasan natin yung ating tawag ng mga gadgets, yung mga cellphone, yung dadalhin mo pa yung laptop mo. Kasi mga karakters, yung gadget, yung mga cellphone na yun, pwedeng habang nagpapahinga ka, na kailangan mo because of your condition, is maging cause pa na madagdagan pa yung stress mo. Kasi minsan pwedeng tawagan ka rin ng boss mo sa trabaho, and then makakadagdag na naman sa condition mo. Pagpabigat sa condition mo. So, iwasan muna natin yung mga gadgets, newspaper, at kung maaari, dun ka pumunta sa isang lugar na tahimik yung makakapag-isip ka para mapag-isipan mo kung ano ba yung nangyayari sa'yo. At yun pa rin mga karakiteers, ang gusto kong sabihin is sabayan pa rin natin ng prayers, mga karakters. Dahil sabi ko nga, si God lang naman ang makakatulong sa atin. Siya lang yung makakapagbigay ng liwanag sa lahat ng kadiliman kung nasan man tayo. So, with that, mga karakters, ang gusto ko lang ipaintindi sa ating lahat itong lines na ito. When we get tired, we should not stop, but perhaps we need a break. So let's give ourselves an ample time to rest. Huwag tayong tumigil karakitis kasi siguro napagod lang naman tayo. So kailangan lang natin isa magpahinga, bigyan lang natin ng time yung sarili natin makapag-isip. Yung para hindi ka magsawa sa ginagawa mo, kumbaga sa ano eh, lumihis ka dun sa rutinary na ginagawa mo. Kagaya nga sa akin mga karakiteers noon, nung hindi ko pa na natutunan na bigyan ng time yung sarili ko para magpahinga, nakaranas din ako mga karakiteers na ma-burnout. As a housewife, as a employee, naranasan ko rin yun, pero siguro ano lang sa akin na magaling lang magdala kaya hindi masyadong napansin. Pero yun nga karakiteers, kailangan lang
bigyan lang natin ng time yung sarili natin para magpahinga. Yung pahinga na hindi lang puro trabaho yung ginagawa natin, hindi na pag-aasikaso sa pamilya natin. Siguro pwede tayong maghanap ng hobby na kinahihiligan natin. Kagaya ko, Rocket Yourself, kapag wala akong ginagawa or wala yung mga anak ko sa bahay, binibigyan ko yung sarili ko ng time para magbasa, since marunong din akong magsulat, sumali ako sa Wattpad community, which is nakaka-release din ng stress para sa akin sa araw-araw na ginagawa ko. So, with that, Karakiteers, ganito lang po ating video. And para po sa lahat ng nais mag-comment, comment lang po kayo sa aking comment box. At sabihin nyo po kung ano yung mga gusto nyo iparating sa akin para maging motivation ko po para mapaganda pa ang channel ko. So, with that, mga Karakiteers, have a good day and God bless.